Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen. Welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan po ang ating pangako sa ating mga followers sa ating social media, Facebook, kung saan nasa 1.8 plus million na, halos magto 2 million na. Maraming salamat ho sa inyong walang sawang pagsuporta. Live hong napapanood itong ating programa sa CLTV 36 official Facebook page. Ganyan din sa Facebook page ng CLTV 36 News. Pwede ho kayong magkomento, makibahagi sa ating talakayan, o di kaya naman yung inyong opinion, kuro-kuro, kaugnay ho nitong mga usapin dito ho sa ating lalawigan at sa ating rehiyon gitnang Luzon. Kabalen, napapanood din ang ating programa sa telebisyon, nationwide ho ito, Signal Channel 115, Luzon, Visayas at Mindanao, ganyan din sa Air Cable Converge Channel 71 at dito ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at syempre sa Free TV Channel 36 kung kayo po'y nasa Kalakhang, Pampanga. Kumusta ko po? Aldo na ning Miyerkules, 26 na ning Nobyembre. At pila na mong Aldo, December na. Nakatutok sa ating programa, Irene Dizon, Maya Pabak po, kabalen. Kadison kay Ma'am Irene, ayan. Siguro mipisan ka ta, di ba? Or kamag-anak ka ta. Ayan, dakal pong salamat, Ma'am Irene Dizon, kay suporta. Maya Payabak at mimingat, maulan ang panahon na ingat ho tayo mga kabalen. At alam natin, ito, yung may bagyong verbena at meron ding ibang weather conditions, yung merong impact o nakaka-apekto dito ho sa atin sa gitnang Luzon, dito sa atin sa Pampanga. Mamaya makibalita tayo. Skip the scroll and stream. Diyan sa ating Weather Bureau. For the meantime, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng Central Luzon. Dito muna tayo sa lalawigan ho ng Pampanga, partikular na sa syudad ng San Fernando, ngayon pong maulan na Miyerkules ng umaga. Ito po ang traffic situation. Real time ito, mga kabalen, mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ng San Fernando. Kasama si Justin, makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Dito muna ho tayo sa boxes 1, 2, 3, and 4. Yung nasa itaas ang inyong nakikita. Yung box 1, yan ho'y sa may boundary ng Angeles City at San Fernando. No? Diyan sa may Telabastagan, kini pong SL Subdivision. Yan ho yung sitwasyon sa mga oras na ito. Ayan, maulan ha. Ingat ho mga kababayan. Light traffic dyan sa area na yan. At dito naman sa Panings traffic light portion, ito pong palub o yung papasok ng PhilAm Friendship Highway. Ayan, nakikita natin light traffic din ang lumalabas dito ho sa ating monitoring sa mga oras na ito. May bahagyang pagbabagal lamang dyan sa may area ng Holy Angel Village, ano? Dahil na rin syempre yung mga pagpasok ng mga sasakyan doon sa area dyan malapit sa may Eco Zone, ano? Diyan po sa may Kalibutbut, Bacolor, ano? And Baliti portion naman, functional yung traffic light and light traffic din sa mga oras na ito. Bagamat marami-raming mga sasakyan, ingat ho sa kalsada. And Sindalan area naman tayo, yung boxes 5 and 6, Sindalan del Rosario area po yan, ay eto mga kabalan, nakikita natin maraming sasakyan. So may bahagyang pagbabagal. Ito nakikita natin kahit sa may Del Rosario portion, ano, ay naipon yung marami-raming sasakyan. Kaya po ingat and expect ninyo yung bahagyang slowdown dyan sa area na yan. Dyan ho sa may Del Rosario. But pagdating naman ng Sakop Maimpis portion, dito ho sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center, abay wala masyadong aberya. Ay light traffic. No, maluwag yung sitwasyon. Diyan lang sa may Del Rosario talaga. Ayan, yung number 6 nakikita ninyo. Oitan, may sabi no keng highway. 'Di ba? Merong nakalabas, lumabas yung isa. Makanyantang Pilipino. Makanyantang tao. Naman gana-gana. 'Di ba? Hindi naman lahat. Pero ibig kong sabihin, isipin mo, ayan, number 6, traffic. Hindi pa nakakapasok yung nasa kabilang lane. Oo, nag-green na yung sa area ninyo. Pero pag pinasok mo yan, lalong babara kayo. So ayan na nga, bumara na ho sila. May gridlock na dyan sa may area ng Del Rosario sa mga oras na ito. Ayaw magbigay. Yan ho, ang inyong nasasaksiyan. May gridlock dyan sa may area ng Del Rosario traffic light sa mga oras na ito. Samantala dyan sa ibang portion ng syudad ng San Fernando, particular, San Jose and San Juan, Palawe, going to Palawe, light traffic. Ganyan din ho yung Dolores Macabacle. Hindi ganun kabigat ang daloy ng trapiko. At dyan din sa may area ng Villa Barosa, ken pong Dolores going downtown, ay light traffic din sa oras na ito. Oitan, ang gapang yan atin pang gridlock. May papagbigay mo po. Eto, nakita ko yung sa Del Rosario traffic light, di ba? So, halimbawa, gusto mong pumasok, karen pong magmaneo, di ba? Pagpapasok ka sa, kunwari kayo, nakikita niyo traffic. Yung papasok ka, tatawid ka, pupunta ka sa opposite lane. Hindi ka naman makakapasok. So, wag mo nang ipilit kasi ang mangyayari, haharangin mo lang yung isang lane, yung isang buong lane. So, yun, magkakos ng gridlock, gaya ng nakikita ninyo dyan sa box number 6. Dyan sa may area ng Del Rosario traffic light portion. Skip this corner stream. Sige, mula naman sa may San Fernando, silipin natin mga kondisyon ng mga kakalsadahan sa lalawigan ng Bataan. Ngayong Miyerkules ng umaga, ayan, nakikita natin dyan ho sa may area ng Orani and Samal, Abukay, same scenario, light traffic. At Balanga is light traffic din, yung 4 lanes. Sa may Rotary, Balanga, light traffic. Alauli, crossing, light traffic din ho mga kabalin. And then sa may, Abukay, light traffic din. So paalala sa mga motorista at hindi masyadong maulan sa Bataan. Nakikita natin may sikat ho ng araw sa mga oras na ito. Paalala sa mga motorista, mahigpit po yung pagpapatupad ng speed limit dyan sa mga pangunahing highway. Sa lalawigan ng Bataan, 70 yung mga PUV, 80 yung mga private vehicles, 60 naman sa motorsiklo, at 50 ho yung mga malalaking truck na pupunta dyan sa may Freeport area of Bataan.
At TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. NLEX traffic update naman tayo, pero bago yan, naalala ko lang yung sa Bataan, yung pagkilos nito hong nuclear free Bataan movement, kung saan ay kanila hong inihayag yung kanilang mariing pagtutol sa plano nito hong ating nitong Asian Development Bank na posibleng pagpopondo sa mga nuclear projects. Alam naman ho natin dyan sa lalawigan ng Bataan, nariyan yung Bataan Nuclear Power Plant na nagawa o binuo ng Marcos administration, Marcos Sr., pero hindi nagamit dahil nga maraming mga banta, maraming mga pangamba. So ayon ho sa Nuclear Free Bataan Movement ay hindi maganda yung plano nitong ADB na posibleng pondohan pa yung energy source na nuklear. Dapat humanap daw ng ibang alternatibo, di ba? Yung mas makatutulong talaga sa ating mga pangangailangan. Ayan. Silipin natin sitwasyon ng trapiko sa NLEX habang nagpapawis ng habang nagpupunas ng pawis si Kuya Justin. Ayan. Mainit yung ilaw Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Ito ho mga kabalen, sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Dito muna tayo sa Balintawak Toll Plaza, going north, light traffic ho, and then going south naman, maluwag din ang sitwasyon. Diyan ho sa Mapulang Lupa, Valenzuela, magkabilang linya, light traffic. And then dyan sa may eastbound lane o eastbound portion ng Mindanao Toll Plaza, asahan ninyo yung mabagal na daloy ng trapiko dahil sa nagpapatuloy na construction works dyan sa nasabing area. Sa bandang May Kawayan, partikular na yung Libtong May Kawayan portion ng NLEX, light traffic, magkabilang linya. Same scenario dyan ho sa may Bocaue Toll Plaza, maluwag din ang sitwasyon. And sa may City of San Fernando, Pampanga portion ho ng NLEX, particular dyan sa may San Fernando Interchange, ay maluwag din ang daloy ng trapiko. Balitang makatotohanan. Bago tayo magpatuloy sa ating weather update mula ho sa DOST Pag-asa, batiin lang natin, nakatutok sa ating programa si Regina Sunga Malyari, magrasyang abak po. Magrasyang abak po naman po, Ma'am Regina Malyari, dakal pong salamat king kayong pamanantabe, pamanalbek, yan king CLTV 36 News 3. Alam ko, maraming nakikibalita dito sa ating headlines. Mamaya pupuntahan natin yan. Pasadahan muna natin yung ilang mga impormasyon, mga anunsyo, at mga balita. And then mamaya yung detalye ng mga headlines akin pong ihahatid sa inyo. Itong mga pahayag, and yung development kaugnay ng pagkakapaslang kay Kapitan Jinky Kiambao ng Barangay Balibago, Masantol, Pampanga. Nangyari ho ito ilang minuto matapos silang dumalo dyan ho sa may birthday celebration ni Mayor Danilo Ginto. Paglilinaw, sa munisipyo ho ginawa, sa function hall ng munisipyo ginawa yung birthday celebration, hindi po sa bahay ni Mayor Ginto. Taliwas po sa una naming naiulat, kami po naglilinaw at umihingi ng paumanhin kaugnay po ng kalituhan. So sa bahay, hindi po sa bahay, sa munisipyo, function hall, ginawa yung birthday ni Mayor Dan Ginto, yung birthday celebration, at dito po galing yung si Kapitan Kiambao at yung iba pang mga biktima. 4 hong barangay captain. Sige, mamaya puntahan natin yung detalye ng balitang yan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto. Kabalen, sa oras na ito, silipin muna natin ang update ng ating Weather Bureau Pag-asa kaugnay ng bagyong si Verbena. At ito ho yung forecast kaninang alas 5 at next report nito I believe 11 AM. So valid pa
And kung ano rin yung magiging taya ng panahon sa mga darating pang araw, narito po yung latest mula sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest kay Bagyong Verbena. Muli pa nga po itong lumakas at ngayon ay taglay na ang maximum winds na umaabot sa 85 kilometers per hour near the center at gustiness pong umaabot sa 105 kilometers per hour at ang kanyang pagkilos west-northwestward at 25 kilometers per hour. At base nga po sa pinakahuling datos, nakita ang kanyang sentro sa layong 130 kilometers kanluran huyan ng Coron, Palawan. So sa ngayon, the worst is not yet over. Most of Palawan areas dahil apektado pa rin ito ang malaking bahagi ng Palawan ay apektado pa rin ng bagyong si Verbena maging ang ilang bahagi ng Occidental Mindoro. And even yung mga pag-ulan ay pwede pa rin maranasan sa natitirang bahagi pa o sa kanlurang bahagi ng Luzon at maging sa Western Visayas dahil nga po sa epekto nitong si bagyong Verbena. Based po sa track na ipinalabas natin ngayon 5 a.m. bulletin, so pinapakita nga po dito that as of 2 a.m. ay nakalagpas na po ng landmass ang sentro nitong si Verbena. Pero yung kanyang radius, hagip pa rin ang malaking bahagi ng Palawan and even may possible direct impact pa rin ito sa Occidental Mindoro. Kung kaya't may mga areas pa rin na nakataas ang ating tropical cyclone wind signal. At kung makikita po natin, west-northwestward ang kanyang magiging movement sa mga susunod na oras and by afternoon mamaya, posible po nasa hilagang bahagi na po ito ng Kalayaan Islands, yung kanyang sentro. And most likely by tomorrow morning, early morning, ay nasa labas na po iyan ng ating area of responsibility as severe tropical storm. So halos tuloy-tuloy lang ang pag-intensify o paglakas nitong bagyo habang nasa West Philippine Sea siya hanggang makalabas po ito ng ating area of responsibility. Kaugnay dyan, nakataas pa rin nga po ang signal number 2 ngayon dito sa Calamian Islands at extreme northern portion ng mainland Palawan, partikular po dito sa El Nido at maging sa Taytay. Municipalities of El Nido at Taytay. So dyan sa areas na yan ay pwede pa rin ang minor to moderate threat to life and property na magiging impact nitong bagyong si Verbena. So possible pa rin yung 62 to 88 kilometers per hour na lakas ng hangin na maranasan doon ng ating mga kababayan. So doble ingat pa rin ho at we're hoping by this time ay nasa safe shelters pa rin ang ating mga kababayan doon. Samantala yung signal number 1 ay nakataas naman po sa Occidental Mindoro, sa northern and central portions ng Palawan kasama na ang Cuyo Islands at maging ang Kalayaan Islands. Yung natitirang bahagi pa yan ng northern portion ng Palawan. So kasama na yung mga isla ng Cuyo at Kalayaan. So sa signal number 1 ay pwede po yung impact na minimal to minor threat to life and property. So again, ito yung mga areas kung saan ay directly affected pa rin ho ng lakas ng hangin o yung pagbugso ng hangin at dulot ni Bagyong Verbena. Samantala, ito naman po yung mga areas kung saan ay wala pong signal na nakataas ngayon pero pwede pa rin makaranas ng paminsang-minsang pagbugso ng hangin na dulot ni Bagyong Verbena. So for today, we will be expecting this for most parts of Luzon, sa Aklan, Antique, Capiz at maging sa Negros Occidental. And by tomorrow ay possible pa rin sa Batanes, Cagayan, Isabela, Cordillera, Administrative Region, dito po sa Ilocos Region, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Occidental Mindoro at maging sa Palawan. By the way, ito po yung mga areas na yan, yung gustiness o yung pagbugso-bugso ng hangin na pwedeng maranasan ay dulot po ng amihan din, yung northeast monsoon doon sa northern part ng Luzon at maging yung si Tropical Cyclone Verbena. In effect pa rin po ang ating weather advisory for today. So 100 to 200 millimeters of rainfall pa rin ang pwede pong maranasan dito sa Cagayan, Apayao, maging sa Isabela. So numerous flooding are still likely, especially sa mga low-lying areas at sa mga ilang araw na pong inuulan. Even yung mga flash floods at landslides is possible also. Samantala dito naman sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora ay posible naman ng 50 to 100 millimeters of rainfall, epekto din po ng shear line. Samantala, 100 to 200 millimeters of rainfall din ang inaasahan pa rin natin sa araw na ito sa lalawigan ng Palawan,
direktang epekto yan ni verbena. At 50 to 100 millimeters naman dito po sa Quezon, Marinduque, maging sa Occidental at Oriental Mindoro. By tomorrow, possible pa rin po yung malakas hanggang sa matinding pagbuhos ng ulan dito sa Cagayan maging sa Apayao. Epekto po yan ng shear line. Samantala sa Kalinga at Isabela ay pwede pa rin ng 50 to 100 millimeters of rainfall dahil din po sa shear line. And by Friday, sa Cagayan Province naman ay pwede pa rin makaranas ng 100 to 200 millimeters of rainfall. Sa Cagayan Province po yan, epekto ng shear line, habang 50 to 100 millimeters of rainfall naman sa Apayao at maging sa Isabela. So sa natitirang bahagi nga po ng ating bansa, kung makikita po natin, halos cloudy pa rin ang kondisyon sa halos buong Luzon at ilang bahagi ng Western Visayas. So maulan pa rin, may mga pag-ulan at gusty winds pa rin o pagbugso ng hangin sa Palawan at Occidental Mindoro, epekto ni verbena. Samantala, maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan at mga tsansa po ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog dito sa Zambales, Bataan, dito sa Metro Manila, dito din po sa Batangas, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, sa natitirang bahagi pa ng Mimaropa, maging sa Aklan at Antique. So, we're expecting high chance of rainfall today dahil po sa direktang epekto ni Bagyong Verbena. Samantala, as we have mentioned earlier, yung shear line nakakaapekto sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon at ito po yung magpapaulan doon sa araw na ito. And yung natitirang bahagi naman ng Northern Luzon, yung Batanes at Ilocos Region, ay pwede ring makaranas ng maulap na papawirin at mga pag-ulan dahil naman po sa epekto ng amihan. For Bicol Region at sa natitirang bahagi pa ng Visayas at sa halos buong Mindanao ay improving weather naman ang mararanasan po sa araw na ito. Meron pa rin tayong gale warning na nakataas ngayon sa Batanes, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, maging sa Palawan. Yan nga po ay epekto ng Northeast Monsoon at ng Tropical Cyclone Verbena. So sa mga nabanggit nating lugar, hindi pa rin po advised na pumalaot, especially yung maliliit na sasakyang pandagat dahil magiging maalon pa rin hanggang sa napakaalon po ng kondisyon ng ating karagatan doon. So yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ang next bulletin po natin will be at 8 a.m. Maya-maya lamang ho yan. So magantabay po tayo sa magiging updates at sa magiging galaw po nitong si Bagyong Verbena. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Maraming salamat, Lori Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon atin hong narinig yung epekto ni Verbena, lalong-lalo na dyan sa mga kababayan natin sa gitnang bahagi po ng ating bansa ay ingat ho at sa Palawan, Negros din binanggit ho at yan yung mga weather system. Paghandaan natin yung mga kalat-kalat na pag-ulan din kahit dito ho sa Central Luzon na posible nating maranasan. Sige, sa puntong ito, silipin muna natin yung foreign exchange rate. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong November 25, araw ho ng Martes, sa 58 pesos 91 centavos. Samantala, yung Japanese yen is 37 centavos. Pound is 77 pesos 21 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 57 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos 70 centavos. Dirham, 16 pesos 04 centavos. Yung Euro, 67 pesos 88 centavos.
Korean won is 0.3 centavos, and Chinese yuan is 8 pesos 29 centavos. Tuloy-tuloy ho tayo, public service announcement muna bago tayo magpatalastas. Ito ho mga kabalen. Wala hong supply ng tubig o mawawalan ng supply ng tubig mamayang 1:00 ng hapon hanggang 4:30 dyan ho sa Barangay Santiago, Lubao, Pampanga dahil sa gagawing flushing activity dito pong Prime Water. 36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita matyala matutuan magdesisyon na tama. Karen pong kabalenta mo, Madapdap Resettlement Center Phase 1 North Portion. Mawawalan din ng supply ng tubig. Opo kabalen, keng alas 9, potang alas 9 ng Bengi, 9 p.m. hanggang 5 a.m. tomorrow dahil din sa flushing activity ng Prime. Madapdap Resettlement Center Phase 1 North Portion affected po, 9 p.m. to 5 a.m. tomorrow. Wala hong supply ng tubig. Sa Angeles City naman, Barangay Tabun, kasama na yung Fiesta Communities 10 p.m. to 4 a.m. So 10 p.m. tonight until 4 a.m. tomorrow. Alas 10 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw bukas, araw ng Huwebes, wala hong tubig sa Barangay Tabun, Angeles City. Ito naman, power supply interruption. Wala hong kuryente ngayon sa lahat ng barangay ng Lubao, Pampanga. Nagsimula ho kaninang alas 6 ng umaga, tatagal hanggang alas 3 ng hapon. Inaasahan na magre-restore yung power supply mamayang 3 p.m. Meron hong ginagawang pagtutuwid o correction of various hotspots. Ito pong PELCO NGCP. At dito ho sa yung mga sineserbisyohan ng PELCO 2 yung apektado. Wala rin kuryente hanggang alas 3 ng hapon dyan sa Guagua, Pampanga, all barangays. Ganyan din sa lahat ng barangay ng Sasmuan. Ngayon pong araw, 6 a.m. to 3 p.m. mamaya walang kuryente. And then dito ho sa portion ng barangay ng Santa Rita, bayan ho ng Santa Rita, kabilang ho sa mga apektado ng nasabing brownout, yung barangay San Vicente, San Jose, San Juan, and San Isidro. Hanggang alas 3 ng hapon ngayong araw. Diyan naman din sa Bekuran, Santa Rita pa rin, ay apektado rin. Maliban na lamang dyan sa may Razon to Dila-Dila ay may kuryente. But yung the rest of Bekuran, wala pong kuryente yan ganang alas 3 ninggat panapon. And then lahat po ng barangay ng Bacolor, maliban na lang din sa Maliwalu ang pong Kalibutbut. Uling AEC la rin yan. Yung Kalibutbut. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. So 6 a.m. to 3 p.m. wala rin hong kuryente sa lahat ng barangay ng Bacolor, Pampanga ngayong araw, maliban na lamang sa barangay Maliwalu at Kalibutbut. And then sa may Florida Blanca, ilang bahagi po ng barangay Anon at barangay Gutad ang wala ring kuryente, damay din sa malawakang brownout ngayong araw hanggang alas 3 ng hapon. Ganyan din yung San Basilio, Santa Monica, San Agustin, and San Matias sa bayan ng Santa Rita, Pampanga. Hanggang alas 3 po ng panapon na lang kuryente, kabalan. And then, ito pong Arayat. Lahat ng barangays ng Arayat na sineserbisyohan ng PELCO 1, maliban na lamang sa barangay Telapayong, hanggang alas 4 naman yung wala pong supply ng kuryente ngayong araw. 6 a.m. nagsimula, tatagal hanggang mamayang alas 4 ng hapon. Apektado rin ang lahat ng barangay ng Santa Ana. Ang dami palang brownout ngayon. Halos buong madaming bayan ng Pampanga walang kuryente. Kaya pong Santa Ana, Pampanga. Dito pong sablang barangay siserbisyuhan ng PELCO 1. Opo, lahat ng sineserbisyuhan ng PELCO 1, apektado rin ang nasabing brownout hanggang 4 p.m. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Diyan din sa Candaba, Pampanga, lahat po ng barangay na under sa PELCO 1, maliban na lamang sa Barit, Talang, Tenejero, Dalayap, Manga. 6 a.m. nagsimula yung brownout, tatagal hanggang alas 4 ng hapon, ngayon pong Miyerkules yan.
Apektado rin ang malawakang power supply interruption. Ito pong Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Ayan, mula sa may Santo Domingo substation hanggang sa may boundary ng Santa Ana. Hanggang alas 4 ng hapon, wala pong kuryente ngayong araw dyan sa may Santo Domingo, Mexico. Ito ho, kabalan, 9 a.m. nagsimula hanggang alas 4 ng hapon. Florida Blanca, Barangay Consuelo sa Florida Blanca, Pampanga. Wala rin kuryente ngayong araw dahil na rin sa reconductoring ng primary lines na ginagawa po ng SFELAPCO. Hanggang pong alas 4, yan ho ayan kanina natapos na to sa may San Fernando. So yan ho ang latest public service announcements. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialamat. Bago tayo magpatalastas, batiin lang natin Elvin Troy Bustos. Good morning po, kabalen. May payabak, isang magandang umaga. Elvin Bustos, dakala salamat. Makibalita makialamat, tutuan magdesisyon na tama. Pagbati rin sa pamilya Quiros ng Arayat, Pampanga, ganyan din sa Manda family ng San Simon, Pampanga. Shout out din sa masugid nating taganood, Kuyang Arnel Salonga. Maraming salamat. O diba, may palakpakan si Kuyang Arnel. Thank you sa laging pagtutok dito sa CLTV 36 News Stream. At syempre, ang aking matalik na kaibigan, laging nakatutok din, Joel Stephen Manalo ng Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Dakala salamat, King Pamanalbe. Kabalen, magpapatalastas lang tayo, isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik. Ihahatid ko po yung mga detalye ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ng Miyerkules. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialamat, tuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialamat, tuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialamat, tuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialamat, tuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialamat, tuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialamat, tuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ho ng aking nabanggit kanina, mga kabalen, narito na po ang mga headlines na dapat ninyong malaman ngayong araw ng Miyerkules, November 26, 2025. Scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Inanunsyo ho ng PNP na patuloy nilang tinututukan ito hong kaso ng pagpaslang kay Kapitan Jinky Quiambao ng Barangay Balibago sa may Masantol, Pampanga. Nangyari po yung insidente kahapon at ito latest nakausap po ng ating kasamang si Raymond Tasoy. Ito hong Masantol Police kaugnay ng nasabing shooting incident at ongoing yung investigasyon nila, and then yung investigador na humahawak sa nasabing kaso ay nakikipag-coordinate na rin sa Provincial Police. Tinawagan din ng ating kasamang si Raymond Tasoy si Sergeant Cruz ng Pampanga PPO. Subalit wala pang maibigay na development dahil update kaugnay ng nasabing kaso dahil under investigation nga pa rin sila. Ongoing pa rin yung pagtukoy dito sa mga suspect at mag-update na lang daw sila oras na meron na pong development. And ayon pa sa PNP, mga kabalen, ito pakita natin yung larawan ni Kapitan. Ayon pa ho sa PNP, marinilang kinukondina ang nangyaring pamamaril na dyan po sa may Barangay Alauli, Masantol. Nangyari po yung insidente dito nga Martes nga, November 25, kung saan napaslang ho si Barangay Balibago Chairman Jinky Quiambao. At agaran na pong naglabas si Police Colonel Eugene Marcelo, ang Provincial Director ng Pampanga Provincial Police, ng direktiba para po pabilisin ang investigasyon. Kabilang po dito yung pinaigting na operasyon ng Masantol Municipal Police Station at yung koordinasyon sa mga karatig na bayan upang matukoy at madakip po yung mga suspect. Dagdag pa ho ng PNP, natapos na rin ang Provincial Forensic Unit sa pagpoproseso sa crime scene at kasalukuyan na pong isinasa ilalim sa masusing pagsusuri ito pong mga ebidensya. Hinimok naman po ni Colonel Marcelo ang publiko na maging mapagmatsyag at agad magbigay ng anumang impormasyong maaring makatulong sa ikalulutas ng kaso. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Sa puntong ito, pakinggan natin yung pahayag ni Mayor Dan Ginto. Kahapon nakausap natin si Mayor Dan na break natin yung balita. Nung matanggap natin yung info, siya mismo yung nagkumpirma sa atin sa isa pong phone call na ito nga ay nangyari po yung insidente. Ulitin ko yung binanggit ko kanina kasi merong konting factual error dun sa ating report. Erratum. Ibig sabihin, nanggaling ho yung nanggaling po yung mga biktima sa birthday celebration. Si Kapitan Jinky Quiambao at yung iba pang mga barangay captains na kanyang kasama, galing ho sila sa birthday celebration ni Mayor Dan Ginto. Doon sa report natin kahapon, nabanggit natin na galing sa bahay.
hindi po sa bahay. Paglilinaw ho, galing ho sila sa munisipyo, sa function hall ng munisipyo dahil doon po ginanap yung birthday celebration ni Mayor Dan Ginto. And 10 minutes after po nilang umalis, sabay-sabay silang umalis sakay ng isang van, 4 barangay captains ito, ay nakatanggap umano ng tawag ito pong alkalde na nagdiriwang pa ng kanyang kaarawan at iniulat nga ito pong insidente ng pananambang. Pakinggan ho natin yung pahayag ni Mayor Danilo Ginto kaugnay nitong pagpaslang kay Barangay Captain Jingy Kiambao ng Barangay Balibago sa bayan ho ng Masantol, Pampanga. Yan po balay Masantol. Malungkot po. Yan yung medyo na pamilyar kaya po mayroong tang kapitan. Kapitan po Balibago, Jingy Kiambao na balitan tamo po after na po migsalo-salo kayo ulit pong birthday tamo. Masaya pong mamangan, masayang ni kakawani. After po siguro mga 10 minutes at yung pong minaos kayo na tapukan sa sakyan ng van, 4 na pong kapitan. Pero maral po kanyang kapitan, King Balibago, nagpupuntas siya. Malungkot po. Siyempre, birthday ko po ngayon tapos po, milyari, balo ko po, alano man po alam pong kukwento kako, alala pong kukwento mayor, masaya lang mo pong masaya, alala mo pong sabihan dati lang pong dati. Kala po ulit pong dudulong mo kayong barangay, sundas ng pula, biruan, po itong pisabihan may nanong gawan, tamo kayong baryo yun. Nabira po rin kayo, pulis ang report mayor, ito pong ban ng Pemaridala, yun pong agad pong kitang, ipakananula po rin ang kapitan. Sabi na po, ito pong netong kanyang dalan, makadokmuya, ito pong adwa, at ilupugay ang bantang netong kapitan ng Barangay Nigi, may tura niya po kay Gamat. Kareta po pamilya ng kapitan Jingy. Kaya bayo ko pong kayong kaluputan na po, kaya bayo po kaya tangkakong pangadi na yung kay katamong kapitan. Ulitan ko po, malungkot, pero pakyabe kayo nga po kaya ang kakong pangadi. Kareta naman pong pamilya ng kapitan. Kita po kay Barangay Nigi. Ako po, naka-report na po rin kapulisan tamo na safe naman po kapitan at itamo po kayo ng kayang gamat yung kayang datay na operande po siguro. Kaya taking JBF. Kaya po nga kabalita mo, mamasa kayo po na in resulta tapong investigasyon tamo pabilisan. Siyempre, yung tamo po kayo ni Masantol, payapa tamo po kayo ni Masantol, tapong may case yan under na pong investigasyon ng katamong kapulisan po yung provincial director tamo. Pero asahan nyo po na within 24 hours po atin pong initial report na pakibaluan, sabi ko po kaya nga kaya katamang COP na tingnan nyo kong report na within 24 hours na bago tamo yan. Dito pong ginawa, makisabi na po kaya tang kareta CCTV, buklat daw po kanta po, bago tala reta sa akin, plate number, nung po makamotor la, bago tala po susulod, bago tala po tsura. Dati niya po kaya tang site, yung kaya katamang provincial director, kaya niya po ni Chief of Police, po rin miyembro na nga kapulisyan ni Masantol to conduct investigation po kaya nga milyari kayong kaluguran tamang kapitan. Dakal pong salamat at paluwat akong pasibayo, paninay tamang po itang initial report na kaya katamang kapulisan. Maya pong kapanakon at malungkot ko po bilang mayor. Sa akin pong mga kababayan, kaya pong Balay Masantol, malungkot po. Kaya nga Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Gizaneto. Atin hong narinig ang tinig ni Mayor Dan Ginto kaugnay nitong insidente ng pananambang na nagresulta sa pagkasawi
ni Barangay Captain Jinky Kiambao ng Barangay Balibago sa Masantol, Pampanga. At sa mga kamag-anak ko at kapamilya, mga naulila, maging sa constituents ni Kapitan Kiambao, kami po ay nagpapaabot ng aming taus-pusong pakikiramay mula ho dito sa CLTV 36 News. Samantala sa ibang balita, ito naging viral at usap-usapan itong video ni Councilor Coco Gonzales ng Bayan ng Magalang, Pampanga, kung saan kanyang ipinaliwanag yung no vote para sa isang aplikasyon ng isang developer. Ayon ho kay Gonzales, nagiging sistematiko na yung usapin o yung korupsyon sa land reclassification. So bagamat wala hong pinangalanan, inimplicate ho ng nasabing konsehal yung kanyang mga kasama sa Sangguniang Bayan. At bilang tugon naman ay hinimok naman ni Mayor Malu Lacson si Councilor Gonzales na maglabas ng ebidensya hinggil po sa aligasyon ng korupsyon na may kinalaman dun sa tinatawag na land reclassification. Pakinggan ho natin ang tinig ni Mayor Lacson kaugnay ng nasabing usapin. Napanood ko na parang yung video. Opo. Napanood ko na po yung video ni Councilor Nico nung nag-nominal vote sila tapos nag-explain sila ng vote nila. So, yung pahayag na pong SB member Nico Gonzales tungkol kaya tangaman ng masyadong seryosong alegasyon na ating katiwalian keng kilub ng SB, SOP. Talagang seryoso yung pong alegasyon nito karing Sangguniang Bayan. So, yung makanining salita, hanggang ating nga pong disclaimer na from a reliable source, malalam niya po yung maging epekto na nini, keng reputasyon na po ng institusyon, at keng balang lingkod bayan na mag-servisyon tapat. Po. So, keng panahon ngayon na matas yung political tension, may itong pong maling salita, agyo na pong bumuong maling perception keng publiko. Maling perception keng publiko na makapanata din intriga at siran intiwala dareng tao keng gobyerno. Kaya maulaga yung busisyan niya ini, alwa mo itang lamanan ng kayang salita, nung pating intensyon na at epekto na nini keng kabuuan po. So, nung tunay po ng ating ebidensya na ating yung reliable source, kailangan po akot nan tayo, sabi niya nung nino ito. At obligasyon na karing tao at kaya katamo na sabyanan nung nanoy yung transaksyon. Batay nga manuwa ng accountability and transparency, checks and balance na sasabyan na talagang aserve na itang purpose ay itan. So, akita mo naman na panide sa sabyan nito, pero likwa niya pong makabinbinitang kayang mensahe na from a reliable source. King kebalwan ko po, king session, mamsang kalukulok darang ning council sa Sangguniang Bayan ngening term ay ni, ang ganang ngeni po nga magsalita yung Councilor Nico, alalang pinasang ordinance pertaining to reclassifying any parcel of land king Baden Magalang. Makanano na pong asabing Councilor Nico itang ating SOP at manaya lang SOP. So, under the table, ating tiwali karela, ating corrupt karela, nino kaya? Ating ebidensya. So, advantage siya po ini kitang magsalita. Advantage siya kayo. Kasi ating yung pasang kanan, papal to yung ating balo. Pero ating yung utang ka rin tao magalang. Nino, nano, makanano, sano. Po. Utaga lang po barangay level ya pa yung sasabyang kanyang ken. Itang makanyan, dakal po na kailangan i-klaro ito niya. So, yung mong mabayat kem sinabi na, at irresponsable po kasi maging akusasyon na. Yung seryosong aligasyon na ating manyad SOP, manayang SOP po at ang ating reclassification, ating SOP yan. Bala mo po yung masanting ito. Ito ang reliable source, kaya naman burita. Bala mo, sinira ni integridad na ng Sangguniang Bayan as a collegial body, as an institution, pero that extends out kining the executive regarding kaya kami pa the ease of doing business.
So ng ating negosyanteng may karandam kitang sasabihan na nga ito, nano po maging impresyon na ng negosyante nga ito, ay masakit yung magalang manya dalagay din tao ka rin. Nilalaganasan la po. Mas stereotype na rin tao kini, which, naman po totoo ito. So, sana po magpakalalaki. Magpakalalaki yan bayong halalakon siya lang. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At every 36 news stream. Kamulengan hong pahayag ni Mayor Malu Lacson, kaugnay ng pasabog ni Councilor Nico Gonzales o Coco Gonzales. Di umano'y may mga nanghihingi ng lagayo SOP pagdating sa proseso ng reclassification ng lupa dyan ho sa bayan ng Magalang. And ayon ho, gaya ng binanggit nga ni Mayor Lacson, sino? Paano? Di ba? At kailan? Saan nangyari? Ito yung mga detalye na ayon ho sa kanya, utang ni Mayor Gonzales. Sinubukan na hong makapanayam ng CLTV 36 News si Mayor Gonzales, subalit nasa ibayong dagat lamang siya ng amin pong makausap. At nangako naman na siya po itutugon at sasagot sa lahat ng katanungan oras na siya po makabalik ng bansa. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Kabilin, isang mabilis na i-refresh ko lang itong ating streaming. Ayan. Mabilis lang. Ayan. Ito hong usapin naman kaugnay nitong suspensyon ng operasyon ng mga quarry operator dyan ho sa bayan ng Porac, Pampanga. Hinimok po ni Kalam Head Engineer Buddy Dongka si Mayor Jing Capil na muling pag-aralan yung sistema ng pagbubuwis na siya pong idinaraing ng mga quarry operator. Nauna na hong sinabi ni Mayor Capil na siya ay nagpapatupad lamang ng ordinansang kanyang inabutan. At hindi umano ito tinatawag na double taxation gaya ho ng binanggit ng asosasyon ng mga quarry operator. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Engineer Buddy Dongka para ho kaugnay nitong usapin dyan sa taxation ng quarry operations sa bayan ng Porac. Sa kadahilanan, sa tagal ng panahon ng paghihintay nila na makakuha ng certification sa local at sa LGU, parang nahihirapan sila. Umabot na ng may buwan na yung iba may taon. So, ngayon, isa pang dahilan, yung ecological tax nila. Sabi nung, galing sa kanila lahat to, dahil nakakausap ko bago nila ginawa yan yung ecological tax nila, dapat isa lang daw ang sinisingil dahil yun ang nakalagay sa ordinansa. Isang resibo lang ang sisingilin nila bawat truck. Ang nangyayari, parang gumaya sa Kapitolyo, naging per cubic sila. Pag lumampas sa 12 cubic, nagiging dalawa na rin resibo yung sinisingil ng local government sa Porac. So, tinignan nila yung difference. Napakalaki ng nawawala. Milyon. Kaya, ang isa pa, yung pinakamatindi doon, siyempre, hindi makakapag-operate yung mga tao kapag hindi mo sila binigyan ng pinabilihan ng ecological tax. Yun ang reklamo nila. So nag-decide sila na mag-quarry holidays muna para siguro pag-usapan o kung ano yung gusto nilang gawin. So, kaya ganyan ang nangyari. Magka-problema. Suminto, ang dami ng taong na balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin. Di sa neto yan ho ang panig ni Engineer Buddy Dongka ng Kapampangan na lululugod at matapat ng Kalam na siya hong nangangasiwa sa operasyon ng quarry
sa lalawigan. And ayon ho sa kanya, dapat pag-aralan muli ng PORAC LGU. Ito hong ipinataw na pagbubuwis upang sa gayon magkasundo at magkaroon ng meeting of the minds. Ika nga, itong mga quarry operator at ang lokal na pamahalaan. At magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Time check muna tayo, Kabalen. 10:55 na at magpapaalam na po si Kuyang Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa ngayon pong araw ng Miyerkules, November 26, 2025. Antabayanan mamaya si Binibining Sonia P. Soto sa So to Speak kung saan tatalakayin yung separation of church and state. Magandang topic yan kasi madalas nating ma-misuse yung termino na yan sa saligang batas, di ba? Yan mamaya, hindi ko na i-preempt, panoorin nyo na lang, ha? Mamaya pong alas 3 yan ng hapon. Then of course, samahan si JM De Jesus sa Pasada Balita alas 12 ng tanghali, alas 2 ng hapon at alas 4 din ng hapon. Muli, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok para ho sa mga balitang mapagkakatiwalaan, balitang makatotohanan at balitang may paggagamitan. Justin Dizon po. Ito pong CLTV 36 Newsstream. Maraming salamat po. Skip the scroll and stream at the 36 Newsstream. Kasama si Justin Dizon. Ito na itong makibalik.